laki, laki. Nagda-drag tong ano ko. Ano to? Ay, magpakita ka na, boy. Grabe, ano to? Uy, hito na naman nga. Hito na naman. Ano to, hito na naman. Grabe, laki na namang hito. Naku, walang panalok. Nandun sa kabila yung panalok mga to eh. Yun. Woohoo! Yan na naman, huli naman. Oo, ano to? Uy. Uy, ay. Tilap, yan na naman mga to eh. Ang laki oh. Oh, di ba mga to eh? Maglilibang lang kayo dito mga to eh. Talagang napakagandang size oh. Ang ganda mga to eh oh. Happy birthday nanay, love you. Yun oh. May pangdaing na naman. Sarap ito mga to eh, pangdaing. Ito yun. Grabe mga to eh. Laki ng isa ko. Hey. Good morning mga toy. Ayan, balik tayo sa feeding spot natin mga toy sa may barangay Buhayang Bato. Ayan, rest bakan natin dito mga toy sa may mini park ng barangay Buhayang Bato mga toy sa dulo. So ayan mga tayo, ang ganda ng spot na ngayon dito mga tayo. Oh, lumalim. Sakto-sakto to mga tayo kasi maganda rito pagka high tide. Mag-iituhan tayo mga tayo, tapos yung dalag. Yan, tapos mga tayo, naka-ready na yan mga tayo. Pupukol na lang to mga tayo. Ayan, good morning po sa inyong lahat mga tayo, no? Yan. Ayan, samahan nyo ako mga tayo para swertin tayo ulit. Ang nakaraan mga tayo, okay. Nakaabot ako ditong hito mga tayo, tapos 2 kalas. So yan. Shoutout sa lahat ng silent viewers natin at sa mga supporters natin sa YouTube channel at sa FB Reels ko. Thank you so much. So yan, solo tayo ngayon mga toy. So yan, kape tayo mga toy muna. Pero habang nagkakape ko mga toy, ipupukol muna to para makahuli na tayo kung sakali. Kasi yung ito nga mga toy, yan, maaga nga talaga kumakagat yan, tapos yung paggabi. Kaya madalas nga kami nag-iituhan sa night fishing sa gabi sa sa Kaginawaan Bridge. So yun, tara mga toy. Ayan may nakadaong na bangka sa dulo. So yun, tara na. Kapit tayo mga toy, tara na. Good morning. Sarap. Ayan mga toy, yung ating set up. Daughter set up tayo, tapos 2 hook. Tapos ang lalim natin ay 1 metro. Ganyan lang tayo mga toy oh. Yan, 3 pamiwas na gagamitin natin. Uy, tingin nyo mo ito, yung daming dalag oh. Gusto kong dalag sana para kakaibang hatak yung maranasan natin. Ayan, 3 pamiwas ang ating gagamitin. Tatry natin dito matoy kung makakahuli tayong tilapia. Yun, maraming salamat sa mga sumuporta sa ating upload na nakaraan dito matoy. Doon ako makati na nakaraan to no, kabila ako. So ngayon dito naman tayo sa kabila. Okay. Waiting. Uy, mga toy oh. Ano kaya yung yan mga toy. Yan na nakaagad oh. Wala ka. Ano to? Wala, hito kagad. Tuwara. Kakatapon ko lang mga toy. Oh, grabe, laki. Sabi ko na nga ba. Hito kagad oh. Kakalagay ko lang. Uy, dyan ka lang bubi. Bubi. Yan, medyo natin para di masyadong pumasag pag inaangat natin. Ang ganda ng natin, lumukso talaga. Uy, relax ka lang. Grabe oh, laki oh. Kachoy Dilmar oh. Kachoy Christian. Oh, relax. Okay, wait. Okay, enough na, bebe. Yan, pedal pain, shout out. Kachoy Dinis oh. Uy, very good baby. Grabe, ang laki oh. Tingin yung mga tayo, nagkakabi pa lang. Kakapukul yan, yan pa naman mga tayo. Ito pa. Ay, wala, sayang, kinagat na naman yung isa. Sayang ah, kinagat na mga tayo. Okay, grabe oh.
Pinagat yung isa kaagad oh. Sayang, dapat dalawa. Uy, thank you Lord. First cuts in the air. Thank you so much Lord. Oh grabe, ang laki oh. Oh, tingnan nyo yung mga to eh. Kakapukul lang natin, huli ka agad. Yan, dito natin sa kabila. Oh grabe ah. Pinaghandaan ko na ito matitira kasi nakaraan yung mga leader line natin ay di maganda pagkakasit up. So ngayon pinaghandaan ko na ito talaga. Huwag lang masyadong malakas yung dito na pumasag kasi makakawala talaga yun. Kung ating pain ay tibulats lang, kasing tabi lang po sa mga kumakain nating mga kaibigan. Grabe, kakapukul pa lang. Tingin nyo natin, napaka-effective talaga. Super effective talaga sa umaga yung ano, pag-hito hunt natin. Pero kakapukul lang. Dapat kagat na yun dito, tinakbo eh. Dagdagan natin tumatay ng ano tayo para ma-attract sila. Ayun. Uy, dancing baby itong pahay natin matay oh. Sa Kalayaan matay meron nakukuha na dancing ano, bullets. Ayun matay, kapi tayo ulit. Yan oh. Sarap. Yan, tara na mga toy, pukula kayo dito. Ang sarap pa naman sa pakiramdam mga toy ng ito na pag kumagat. Kumagano'n talaga. So yung mga toy, di inabot. Ang ganda ng lubog mga toy oh. Oh, nagbula oh. So yung ay, sayang kasi linis. Ang ganda ng ano eh. Unti-unti pa naman nilulubog pati oh. Tapos bumula na. Agoray. Yan, shoutout ka pala eh, kasi Reynan Fishing Adventures. Maraming salamat kasi napakabuti-buti mong kaibigan. Kahit malaki na yung channel yan mati, talagang bumibisita pa rin lagi sa aking channel pagka nag-upload ako. Ayan, shout out ka toy. Thank you so much. Ayun na naman ito yun. Oh, yan, huli. Uy, ito to. Uy. Oh, di ba mga toy, meron na tilapia. Oh, di ba? Yes. Ang liit na ng gagat oh. Ang laki. Oh, ayos na. Dalawa na mga toy. Thank you Lord for this blessing. Kakatuwa. Malapit pa mga toy dito sa mga kasama nating anglers. Kaso mga tulog pa yung mga kasama natin. Punta na kayo mga toy. Nako, walang tulog-tulog na. Hala kayo. Ginagawa mo. Puro lang kayo message mga toy. Punta kayo dito mga toy. Mag-i-enjoy kayo rito. Kaya nangangamoy tilapia na oh. Uy. Oh grabe oh. Uy. Oh grabe oh, kagat pala yun. Sayang, may laman pala. Ala, may laman pala. Buti pang biniwas ko ng ano para sumabit eh. Kita mo, inaangat lang, may laman. Aba, maganda to. Mga silent na kagat. Kapi mga toy. Harap.
naman mga to. Ay, nakawala. Sayang mga to, oh. Ano kaya yun? Ay, sayang ah. Sayang mga to, eh. Huli na, naging bato pa. Ay, naku, barangay buhayang bato ka nga. Sayang ah. Ang liit ng kagat mga to, eh. Tilapia yun sigurado. Napakainhin eh. Ito. Huli ka. Agoy. Lalim-laliman natin. Sayang ah. Sayang. Dito ka nga boy. Mas maraming kagat dito ah. Yan. Yan nga kayo maglabo-labo. Magpagos kayo papunta roon. Yan na naman, huli na naman. Oo, ano to? Uy. Uy, ay. Tilap, yan na naman mga to eh. Ang laki oh. Oh, di ba mga to eh? Maglilibang lang kayo dito mga to eh, talagang. Napakagandang size oh. Ang ganda mga to eh oh. Sarap sa pakiramdam mga katoy. Abaka talaga. Yan, happy birthday nga pala sa nanay ko. Ay, muntik na kita sa nanay makalimutan. Nanay ko, love you nanay. Binati ko na matay sa kanina si nanay ko. Happy birthday nanay, love you. Yun oh. May pangdaing na naman. Sarap to mga to, pangdaing. Shout out sa mga basher natin. Yan. Naway dumami kayo mga to. Okay lang yan na basher mga to. Comment lang kayo. Huwag niyo lang ako aawayin ha. Kasi di ako mahilig sa away. Yan na naman oh. Ayay. Tuwara. Sayang. Oy, shout out, good morning mga mano. Yan na naman. Yan na naman. Oh, uy. Black Ninja. Uy, matoy. Harvest na tayo. Ginagawa? Arta kayo, napo. Kaya Delphi no? Nagngisi, mate. Shout out nga pala sa mga Pampangan na kaibigan natin. Kachoy Arbe, paring Arbe, paring Ronnie, Soniga. Yan, shout out sa mga Soniga family dyan sa Tarlac. Mga kachoy, miss ko na kayo mga kachoy. Unang dan pala mga ito ng ano, ng pere ay solve na tayo sa huli natin. Ayan mga ito, napaka-effective ng bullets pala dito. Tatry natin dito mga ito, yan bituka ng ano, bituka ng ayan o, atay ng manok tsaka baboy. Kasi yung hito mga ito, kumakain yan sa ganyan. Hito. Yan. Uy, shout out sa nagtapon ng Tupperware. Ang gandang lagyan ng ano mati oh, tibulats. Yan na naman. Huli na naman. Uy, nakawala na naman. Ano ba yan? Dalawa na nakawala mga to eh. Sus, Ginoo. Sayang oh. Sayang Kuya Francis. Pare dyan Paul, sayang. Nakawala pa rin dyan Paul. Wala man tayo pansuman-suman pare dyan Paul.
Hintayin natin mga tayo, ano, gumanyan, no, pa-high tide pa lang kasi. Yung ano, yung tumahimik mga tayo, ano, yung pantay na siya. Pantay na yung ilog ba, yung hindi na siya, walang agos, yun ang maganda. Makakapukul tayo na maayos. Doon natin pupukulan natin yung malayo. Tapos doon, sa malayo na yun. Sigurado yan. Yan na naman mga toy, ano to? Ano to? Uy, hito na naman to mga toy. Hito na naman to. Laki. Nagdadrag tong ano ko. Ano to? Ay, magpakita ka na boy. Grabe ano to. Uy, hito na naman nga. Hito na naman. Mga toy, hito na naman. Grabe, laki na namang hito. Naku, walang panalok. Nandun sa kabila yung panalok mga toy. Sabi ko na nga boy, maliit pa naman yung hook na ilagay ko dyan mga toy. Ay naku. Sige, paano natin tumatoy para sigurado. Uy, teka lang boy. Okay na, wag ka na masyado magalaw. Ang laki mga toy oh. Ay, makuha sana natin katoy, George. Travis, mas malaki to. Huwag kang gagalaw. Yun. Woohooy. Pangalawang ito. Yun. Grabe, ang lit lang na hook yan mga tayo. Ay, maganda pala, tama mga tayo. Oh. Nakaraan kasi mga tayo na dalawa na akong kalas. Yung leader line ko, di masyadong matibay. Ito, maganda. Kaso yung naano ko, baka mamaya yung pagkakatali ko ng hook ay bumigay. Ayun. Yun, grabe, ang laki oh. Woo! Naimas man gat atoy na eh. Atoy oh. Uy, pangalawang hito. Salamat. Ay, grabe talaga. Napakagandang spot eh. Ang ginaganda rito mga toy, yung hito hunt mga toy, ay napakagandang i-hunting. Kasi nga lakas, sarap sa pakiramdam mga toy. Grabe pagka pumasag ay. Tagal umaka. Punta na kayo dito mga toy. Yan na yung speeding spot lang natin mga toy. Yan harapan na lang Guadalupe Bridge. Dito tayo sa may barangay Buhayang Bato sa mini park, sa dulo. Sa may Agusan. Yan, dito lang natin yan oh. Yan, Agusan lang siya mga toy. Ay, so yun. Ganda ng palubog eh. Madawian na tayo na maliliit oh. Ang dami maliliit mga toy oh. Oh, gusto talaga. Maliliit na. Maganda sana pag malalaki. Kanina maganda mga toy. Grabe, isang agis pa lang eh. Kagat eh. Tama, ulan na rin mga tayo. Sa may Guadalupe lagpas siguro sa may na yan, Kalayaan. Ulan na oh. Kagat na, ayos na rin mga tayo. Grabe mga tayo. Laki ng isa ko. Ay, umakyat pa oh. Grabe, ang laki nito mga tayo. Isa oh. Oh, di ba mga tayo? Kaya, pang adobo na yan. Thank you Lord. Huli pa mga tayo. Grabe, ang ganda ng hatak oh. Ito pa oh. Yun, huli. Ay, sinabit. Wala na.
Ubus na mga toy. Grabe. Sige na nga, sa inyo na yan. Para makakain naman kayo ng free. Ayan mga toy, ang ating fishing spot mo toy, oh. Yan, Barangay Buhayang Bato lang mga toy. So yun lang mga toy, no. Puputulin natin yung video. Garpa. Ito hunt, naging gilapayahan tayo. Pero ayos lang mga toy. Ayos na rin yun. Maraming salamat sa mga nag-tune in, no. Maraming salamat po sa inyo mga toy. Bang adobo na naman. Bang adobo. Laki ng tuna natin. Maraming salamat mga tay. Thank you so much mga silent viewers, mga supporters natin sulit, mga organic. Thank you po. Yan, nag-spot na kayo dito mga tay. Yan, naulan na rin pati. Thank you. Sakto-sakto, paubos yung bulati natin. Sakto-sakto, ubos yung bulati natin. Thank you mga toy. Bye bye. See you next vlog po. Ayan mga toy, naabot tayo ng ulan mga toy. Ay, gandang huli ko. Ang laki, oh. Sarap to mga toy, ano, gataan. Maraming luya. Ayan itong mini park to mga toy, oh. Kaya tinatawag ng mini park to kasi may park dito. Ang ganda rito. Ayan, tapos dyan sa kabila na yan mga toy, ano yan, JP Rizal, Makati. Nauubaran na ako. Ayan, siyempre tatawid tayo ng bangka. Ayan. Nauubaran na ako. Yoy! Good morning, bossing! Nakadali na naman ako. Oo. Dalawa, tsaka tatlong aruyo, dalawang hito. Nakalasan na naman ako ng isang hito. Dalawang hito, dalawang aruyo nakakalas. Ayan mga toy. So yun lang mga toy, no. Thank you mga toy. Sarap, oh. Dako man ani, oh. Ang laki, oh. Ulan na mga toy, oh. Ayan. Salamat idol.